tayo sa aking garden. So for today, yung gagawin natin ay ita-transfer ko yung Monstera ko dahil lumalaki na po talaga siya and umaapaw na siya sa kanyang original pot. So today, I'm going to propagate it. So this is my first time na gagawin ko sa aking Monstera dahil it's been a 1 year, no? It's been a 1 year ko to siyang binili. At saka hindi ko siya masyadong naalagaan, so hindi maganda yung tubo niya and kailangan din siyang talagang ita-transplant at food plant yung gusto kong ilagay for today. Actually ito yung Monstera ko, guys. So ito yung original niya. Kikita nyo nag-yellow siya. So I'm not for sure kung dahil ba sa insekto or baka too much wet kaya nagkakaganyan or wala na talaga siyang sustansya. So ngayon ikakat ko ito. My plan is ikakat ko ito dito. Ita-transfer ko siya sa malaking pot. So tingnan natin. Kasi 1 year na to siya. Isa 1 year. Probably mga 6 months na to Monstera na to. At hindi ko lang siya talaga naalagaan ng mabuti. At saka ito naman, look. Yung roots niya talagang nag-o-overload. See? Ang laki. So, siguro ikakat ko na rin ito. Ito dito. Dito. Yun yung gagawin ko ngayon. So, let's see and check out, guys. Puputulin ko to dito. Medyo mahal tong Monstera dito, guys, kasi ito is $24. $24 ito. So, ikat din natin ito dito. Yan. Tingnan nyo. Oh my God. Yan. Tingin ko wala na siyang wala na siyang talagang food supply. They compete each other. Kaya ganun ang tsura. Hindi siya. Yan. At meron pang bibi, oh. Tingnan nyo, guys. Itong area na to, oh. Makikita ninyo. Ito. May tumubo din, oh. This is a new growth. At saka ito, new din ito. At saka ito, tingnan nyo, new din ito. So pwede ito i-transfer eh. Ita-transfer ko din to. So ito. Tingnan nyo, pangit yung dahon niya, no? I-try natin. Ikakalbuhin ko na lang siguro to, oh. Tingnan natin kung tumubo tong kalbong to. Ikakalbo ko siya. Sandali. Hirapan ako sa ano ko. Okay, i-try natin ikalbo to. This one. Cut ko, maybe dito. Yan, cut natin. And then meron siyang roots dito. Yan. So tingnan natin kung tutubo to, okay? Yan, pinutol ko. Ito. So I chopped that one. Yan. Tingnan natin kung tumubo to. Saan pa? Ito. Dami nito, yan. Yan, tingnan natin. Okay pa to eh. So yan, ito. Ano ko din to? Yan. Meron siyang maliit. Kasi, ang nangyayari kasi dito, nagkukumpit sila, guys. So, kailangan ko siyang make sure na ito, oh. Ito, ano ko na lang to? Ito, yan. Tsaka ito. Ito. Yan. Tingnan natin. Ito, oh. Cut natin tong ito. Tsaka ito. Yan, ang dami, oh. Cut natin.
wala pa. So, hayaan natin to. Kasi yung original niya. So, tingnan mo, meron pa oh. So, tingnan natin. Yan, ito, meron siyang roots. Pwede na to. Ito naman. Ito. Yan, that's my monstera guys. Yan. Ang bangus. So, banyak ang bangus. Yan. Yan guys, pag once na siya, parang ano, parang siyang matigas. Yan. Ito naman. Kailangan tapunin natin siya eh. Sige. Kailangan sige. Ay, so. Be careful guys kasi mamaya makutulong ang kamay nyo. So, ito din. Yan. Ito ngayon yung itsura ng mga nakat ko na monstera. So, ngayon, ito dito ko to siya ita-transplant kasi malaki. Yan yung plano ko. So, kailangan natin, let's wet the soil first. Kailangan basa siya. Actually, yung monstera, ano siya drought tolerance. Pwede siyang hindi masyadong basa talaga eh. Kaya hindi ko to inaalagaan. Hinahayaan ko lang siya. And then once I check na medyo dry talaga, ayan, once a week ang binibiligan ko during the hot season or summer. During summer. Pero may ano naman, meron naman din season sa Florida at summer, which is the good benefits kung di sa kung. Add some insecure here. That's right. So I'm going to use this as stick guys. I only bought this probably 20 cents sa Home Depot. So ito, it will help to stabilize the plant. So lagyan natin ng stick dito. Stick here. Ayan. Tapos imimix ko siya ng putos. Lagyan ko siya ng putos around it kasi marami akong putos na inharvest one time. Propagate ko din ito. Yan.